Ngayong episode, makikilala natin si Joshua Katahan, dating may piggery business at matapos malugi dahil sa ASF at iba pang problema sa pag-aalaga ng baboy, naisipang pasukin ang pag-aalaga ng ulang. Nakita niya ang napakagandang potensyal ng ulang farming. Napakataas ng demand at kulang ang supply. Dahil hanggang sa ngayon, kakaunti ang mga ulang farmers. Dalawa ang potensyal na pwedeng pagkakitaan. Unang-una ay ang magtayo ng sariling hatchery. Kulang na kulang ang supply ng mga fingerlings o post larvae. Ang post larvae ang mga maliliit na ulang na pwedeng alagaan pang grow out. Pangalawa ay ang bumili ng post larvae pang grow out. Ito naman ay aalagaan hanggang 5 buwan o 6 na buwan para maging breeders at punuan ang lumalaking demand sa mga restaurant. Napakasarap ng ulang, kaya naman dumarami na ang gustong tumikim at mga restaurant na naghahanap nito. Sa episode na ito, matututunan natin kung paano ba mag-umpisa at magkano ang puhunan kahit na sa backyard setup lang. Magkano ang bilihan ng ating mga PL? Na sa wholesale at saka sa mga retail na katulad ko, sa backyard lang ako, gusto ko mag-alaga ng 50 piraso lang, magkano magiging puhunan ko dito? So magkano sir ang bentahan ng ulang per kilo? Sa buhay at saka sa patay? Ngayon po kasi sa buhay natin, medyo mataas siya. Okay, papakawalan na po natin. Don't forget to like and subscribe. Ako si Joshua Katahan, isang ulang farmer. Nandito nga po pala tayo sa Kalampit, Bulacan. Ako po ay nag-start ng farming 2 years ago. Magti 3 years na po tayo, bale. Ang setup natin dito sa ating farm is backyard. Bale, concrete pond lang siya and trapal pond. Nagsimula yung ulang natin nung tayo ay nalugi sa baboy, then napaglibangan lang noong una yung pag-aalaga ng ulang, tapos ngayon naging business siya. Then ang ginawa namin, sineryoso namin siya kung pinag-aralan namin kung paano siya i-breed, kung paano magparami, kung paano mag-alaga, kung paano magpalaki. Then yung kadalasan talaga na ulang natin is nanggagaling talaga sa wild. Yung breed ngayon sa wild natin ng ulang is Macrovacuum Rosenbergi. Pero yung wild natin dati na ulang is mas malaki siya kaysa sa Macrovacuum Rosenbergi. Mas mabilis kasi mag-produce ang Macrovacuum kaysa sa native natin. Then kadalasan mas parang nakakain yata nung iba pang predator sa wild, yung native. Hindi na siya ganong karamihan ng breeder kaya hindi na sila makapag-produce ng marami. Meron pa ring nahuhuli pero pailan-ilan na lang. Hindi kagaya ng Macrovacuum. Mas marami siyang napoproduce, kaya mas marami sila ang mas dumadami sa wild. Inaalagaan natin yung ulang ngayon sa concrete pond or sa trapal pond. Ngayon, nakadepende sa atin kung ano yung available sa ating space. Kung gusto talaga natin mag-alaga kasi wala namang imposible. Pwede tayo sa trapal pond, ayun, katulad ng trapal pond. Ang problema lang natin sa trapal pond, tsaka concrete, mas lesser yung naalagaan natin, pero ang kagandahan niya nakikita natin yung the way nila magpalaki, kung paano sila lumaki, kung paano magpakain, kung sumusobra ba yung pakain natin or hindi. Hindi siya katulad nung mud pond na once na nilagay mo yung pagkain sa mud pond, hindi mo na alam kung nauubos ba yung pagkain, kung sumobra ba yung pinapakain natin or hindi. Or kung nakain na ba siya ng predator na nasa mud pond. Sa concrete pond tsaka sa trapal pond, mas na papag-aralan natin siya, mas nakikita natin yung kung paano siya lumaki. Nakikita natin kung may predator pa ba na pwedeng kumain doon sa mga alaga natin. Pwede pala sa trapan. Nililinaw na natin yung ating past episode. Apo. Meron tayong parang meat buster. Pwede Apo. rin palang alagaan. Kaya lang sir, limited lang. Limited. Ano sir ang limitation naman sa ganitong setup? Ayun, ang limitation lang talaga natin sir, ayun nga, yung isa yung stocking density. Then kung magsusupply ka talaga kung gusto mo siyang gawing business talaga,
need mo talaga mas lakihan yung area na kakailanganin mo. Then, yun, yung sa mud pan naman kasi, pangmalakihan na rin talaga siya. Pero dito kasi makikita nyo ngayon, nauuso na rin ngayon yung geomembrane na pond na ginagamit ngayon pang farming. Ang kagandahan po doon, na tututukan natin kung paano yung pakain natin, kung kalakasan ba nila ngayon kumain, then bugsuan natin ang pakain. Pero pagka mahina po ang kain nila, nalalaman din po natin kung may natitira, sa ganitong panahon pala, mababa sila kumain, mahina kumain. Ngayon, na-observe natin kung para hindi nasasayang yung pera natin na panay lang tayo pakain ng pakain kung saan-saan. Sa Trapan, sir, anong masasabi mo na mahirap? Ayun. Yung parang dapat talagang alamin nila, kailangan alam nila na mahirap dito. Ayun, ang mahirap po kasi sa Trapal Pond, unang-una, pagka nagutom sila at hindi mo napakain, nakakainan. Kasi wala silang ibang source ng pagkain, kundi yung binibigay mo lang. Unlike sa mud pan, may mga... Unlike sa mud pan na may natural na foods. Yun. Pwede silang kumain ng natural food. Then, yung sa tubig po talaga, pagka nakalimutan mo talaga siyang palitan, then napabayaan mo yung pagbaho ng tubig niya or tumaas ang ammonia level, yun din ang isa sa mahirap na mamamatayan ka. Then yung third is yung aeration ng tubig, yung hangin. Okay. May dalawa tayong pwedeng pamilihan sa pag-aalaga ng ulang. Pwede tayo magpapisa, pwede tayo mag-grow out. Ngayon, ang papisaan kasi, nagre-require siya ng salinity ng tubig. Kailangan natin na may alat sa tubig para mapisa ang ulang. Ang salinity ng tubig natin is 10 ppt to 12 ppt. Ang salinity para makapagpapisa tayo ng ulang. Then sa grow out system naman natin, ang kailangan lang naman natin doon is fresh water para mapalaki sila. Ngayon, ang proseso ngayon ng from papisa papunta sa grow out, once na naging PL na siya, unti-unti na tayo nagbababa ng salinity ng tubig hanggang maging fresh water na siya. Then ita-transfer na natin siya sa ating grow out pan. Ayun yung cycle ng ulang natin is from hatching, nagbibilang kami ng 15 days to 22 days or 21, nagiging PL na siya. Then after nun, magka-count na kami ng days ng PL. Doon pala kami magsisimula ng bilang. Then PL1 to PL18, doon na kami, after ng PL18, doon na kami nagbababa ng fingerlings ng ulang sa grow out pan. Yung PL18 natin is nasa half inch to 1 inch. Depende kasi sa size. Ngayon, yung dahil nagkakaiba ng size, yung male is mas mabilis lumaki kaysa sa female. Kaya may iba-ibang size yun na nakukuha natin once na nag-harvest tayo ng PL. Pwedeng ma-identify siya yung gender pero hindi kadalasan male talaga lahat. Kasi kadalasan meron ding nalilate na lumaki na male. Hindi naman lahat ng male is fast grower. May late grower din na male na once na umidad na siya ng 2 to 3 inch, tsaka pa lang siya bumibilis ng laki. Ayan, so eto naman, sa gilid bahay lang. Yes sir. At gaano kalaki ang sukat nito? Ang sukat po nito is 3 meters by 6 meters. Malaki-laki. Ito concrete naman. Concrete naman po pad siya. naman ang setup. Ayan, ano ang mga nakalagay dito? Ayun, nakalagay po talaga natin dito is ngayon na yung mga nag-grow out na, napalaki na siya. Ngayon, pang marketable size na siya, ready to supply na sa ating mga mamimili. I see. Itong sukat na to, sir, ano ulit ang sukat? Haba? Ang sukat po nito is 3 meters by 6 meters. 3 by 6. 6 meters ang haba nito, 3 6 meters, meters, yung lapad yung niya. lapad po. At ang stocking density mo dito for grow out na pwede mong ilagay, Ang stocking density ko po dito, naisasagad ko siya ng 120 piraso. piraso hanggang paglaki. Ito ba kahit conditioning lang, tambakan mo ng 300, pwede? Pwede po, pwede. Kung
ipipick up Kung lang naman. i-out din naman kagad ng ano natin na sa Maximum customer. pwede gano'n karami? Pwede po. Maximum po dito hanggang 350. 350 pwede mong lagyan. Kung isang araw lang naman, dalawa Tama, lang. isang araw lang naman. Ayan, ang mas madaling i-manage para sa akin kasi sa pagpapapisa medyo stressful sa una. May times na gagastos ka ng malaki para makapagpapisa. Then yung pakain kasi medyo mahal yung Artemia. Then yung source natin ng alat medyo matrabaho din kasi kailangan nating umigib from the sea. Or kung may source kayo ng tubig alat, mas okay yun. Pero sa grow out kasi mas madali siya kasi sa buong bansa may fresh water tayo. Mas madali siyang alagaan tsaka magpalaki kaysa ikaw yung magpapapisa pa po. Yung sa raw meat na pwede tayo magpakain ng pag umabot na sila ng 2 to 3 inch. Ayan, pwede na sila nating pakainin ng mga raw meat. Pwede nating salitin ng feeds, then raw meat sa pangalawang kain nila. Kasi ang pakain natin is umaga at hapon. Ayan. Iyon, pwede mong pakainin sa umaga ng raw meat para makita mo kung naubos sa maghapon. Pagka hindi siya naubos, tanggalin nyo po. Kasi pwedeng ma-pollute yung tubig natin. Then sa gabi, pwedeng feeds na ang ipakain natin para mas tumalab dun sa katawan nila. Kasi hindi sila stress pagkagabi. Walang nanonood sa kanila, walang tumitingin, hindi maliwanag. Mas gusto kasi nila yung medyo madilim na area para hindi sila masyadong stress. Yung pagpapakain ng gulay, parang chicha na lang siya para ma-prevent din natin na hindi sila magkainan. Kasi once na nagutom sila, tas wala silang makain. Hindi naman kasi katulad ng mud pond na pwede silang kumain ng anything na available sa mud. Sa concrete pond, ang kaya pinoprovide natin yung pagkain para hindi silang magkainan. Kasi pagka once na nagutom sila at wala silang anything na makitang makakain sa lugar nila, ang gagawin nila, sisipit sila nung kapwa nila kasama. At iyon ang kakainin nila. Sa pagpapalaki talaga ng ulang, napag-aralan namin, mas gusto talaga nila ang karne kaysa sa gulay. Kasi once na makikita mo sila, pagka nilapagan mo sila ng karne or anything na medyo malansa, nakita mo nagagawa-gawan pa talaga. Hindi kagaya ng gulay, parang ang ginagawa na lang nila sa gulay is chicha na lang nila pagkatapos nilang wala na silang makain talaga. Yan. So, sa usaping pagkain, nabanggit mo na rin, ano ba ang pagkain ng mga ulang? From PL, Ayan. going to grow out na maibenta na natin. Then, ang pagkain po ng ulang natin is PO1. PO1 po siya sa fingerlings. Kahit anong brand yan, sir, pwede. Pwede naman po basta sinking pellet. Sinking pellet na PO1. Then yung sa another po nun, PO2, PO3 hanggang ginagamit po namin siya hanggang ma-reach namin yung 2 inches na size. And yung market nga pala natin is pwedeng sa fingerlings, sa hatchery. Then ang isa pa is sa grow out, yung mga napalaki na natin ng mga ulang. Yung sa hatchery kasi ngayon medyo mataas pa ang fingerlings na presyo natin dahil yun nga, kukunti ang nakapag-produce, medyo matrabaho, din magastos. Then sa grow out, ang consumer natin sa grow out is yung mga restaurant kadalasan. Sa restaurant pa lang kasi hindi na natin ma-meet yung needs nila. Kaya ang ginagawa namin ngayon, nag-encourage kami ng iba pa pong mga farmer para ma-produce natin yung lahat ng needs ng restaurant. Yan. So sa ganitong setup, meron tayong lona, no, may cover. Ano ba ang ideal? Pwede ba yan maarawan o kailangan sa ilalim ng puno? O kung direct sunlight, pag uminit ang tubig, ano mangyayari? Okay. Sa setup po natin, mas maganda kung covered. Kasi para ma-prevent natin yung pag-init ng tubig. Kasi ang problema po natin, pagka uminit ang tubig, na-stress sila, nagiging cost ng pagkamatay nila. Then, pagka gusto nyo naman po, pwede rin naman po natin ilantad sa araw, kaso tataasan natin yung water level. Para yung init po niya from sunlight, hindi kagad nagpe-penetrate hanggang ilalim ng tubig. Meron ba itong, sir, mga situation na nagkakasakit kasi sila o parang napepeste?
Ayun, ang na-encounter na po kasi namin is yung white muscle disease. Ano yun, sir? Iyon ay disease na kadalasan na encounter namin sa mga PL stage or larvae. Once kasi na tinamaan po kayo nun, yung almost 24 hours lang, lahat nung nandun sa tank mo is mawa-wipe out. Bagsak talaga. Paano natin yan, sir, maiiwasan? Minsan talaga, sir, dumadating talaga tayo sa stage na gano'n eh. Kaya ang ginagawa na lang po namin is iba yung pag-iingat na pagka humawa kami doon sa tubig is hindi yung maduming tubig. Okay. Hugas muna, then Disinfect. tsaka kami hahawak pa lang sa tubig. Then yung another nun is kulungin natin yung area natin kung magpapapisaman tayo. Para makontrol natin kung sino man yung pumapasok or lumalabas dun sa area natin. Ayan. So pag yan ay sa hatchery, pag naman sa grow hatchery out, naman ano po. naman yung possible na magkasakit pa sila? Sa grow out naman po, nagkakasakit lang sila. Yun, dahil lang din sa tubig. Pagka pangit na ang tubig nyo, yun, once na malabo na siya, pwede na siya magkasakit. Ang tendency po nun, hihina sila sa kain, mawalan sila ng gana. Hanggang medyo nalalata na, tumatagilin din sila hanggang sa mamatay na. Ayan. Yan, nabanggit din sa ating mga previous mentors natin. Shout out to Sir Jay. Yes, sir. Sir Jay. Yung paglaki niya, pag nasa trapad, compared sa nasa mud pond. Yung paglaki niya talaga sa mud pond, sir, mas mabilis talaga. Na-testing na rin kasi namin yan kasi nag-aalaga rin kami sa mud pond. Ang kagandahan lang nga po talaga dito is nakikita mo sila sa paglaki na papag-aralan nyo. Sa mud pond po, basta, ayun, nasa mud pond po kasi sila, may natural food, then pakain ka lang, then tapos na, hindi mo na sila nakikita. After, pag mag-harvest ka na lang, tsaka mo sila makikita kung gano'n. Iba pa rin talaga yung natural habitat. Natural talaga. Yan. Marami siyang yung mismong nutrients na kukuha nila sa lupa, yung mismong ecosystem ng mga microorganism. Opo. So, yun yung advantage. So, kaya mas mabagal siyang lumaki pag nasa trapad. Tsaka sa stocking density po, pwede natin mas damihan dun sa mga Okay. Pwede. Magkano ang bilihan ng ating mga PL? No, sa wholesale at saka sa mga retail na katulad ko, no, sa backyard lang ako, gusto ko mag-alaga ng 50 piraso lang. Magkano magiging puhunan ko dito? Ngayon kasi, sir, ang bilihan po natin ngayon ng fingerlings ng ulang is mataas. Dahil nga po na Nagre-range siya ng magkano, sir? ngayon po nagre-range siya sa market. Sa reseller kasi namin kadalasan is nasa 10 pesos na. Ngayon, ang wholesale po namin is nasa 5 pesos or 4.50 centavos. 4 pesos and 50 centavos. Ayan. At ang minimum order niyan para makuha mo ang wholesale? Ang minimum order po namin para sa wholesale is 10,000 pieces sa wholesale. Para makuha niyo yung price na yun. Yung price. So sa mga retail natin na paunti-unti, may chance ba rin ba silang maka-order? Kung nga 100 piraso lang para sa kanilang for consumption lang sa kanilang bakuran, pwede sila makabili. Pwede naman po, yun nga na po, yung price natin is medyo higher dun sa Nagre-range na siya ng 10 pesos sa going retail. up, no? 10 Yes to po, 12, nasa 10 ganun to na. 20. Tumataas ba ng 15 pesos? Sa ibang resellers Meron tumataas pa. So 10 to 15 Opo. pesos. Hindi naman siguro maabot ng 20 o 40. Ay, hindi na, sir. Kasi yung mga nasa 20 pataas na po is malaki mas malaki na siya. Depende sa size. Kung sa 2 size inches na siya. naman, gusto nila mas mabilis Yun, nilang mas alagaan. mahal nga lang po yun. Okay, yan. So nagre-range po yan sa laki, no? Opo. So pasintabi doon sa mga open ko, yung pagbebenta po niyan is based doon sa sizes. Sa sizes po. Yan. So yung 10 to 12 pesos is nagre-range siya ng 1 inch to 1.5. 1.5 po yun. Yan. So yung mga Pinakamalaki na. umabot ng 40 pesos, 50 pesos, huwag po kayo magalit sa kanila kasi baka 2 inches, 3 inches na yun. Opo. Kasi magastos din po talaga at matagal magpalaki ng ulang. So roughly sir, yung ganito magkano? Kung ganito lang paumpisa, magkano ang magiging investment?
Ang investment po natin baka nasa more or less nasa 7,000. 7,000. Ah, Sa ganun lang. ganitong kalaki, Ah, kasama na yung water pump, kasama na yung PL. kasama na yung PL po. So, 7,000 pesos pa umpisa, meron ka ng 50 peraso na pwede mong palakihin within 5 months Apo. na may maluluto ka na. Apo. Ayun. Yeah. Yun nga po ang kagandahan ngayon. Pwede kayong mag-alaga sa bahay para once na gusto nyong magluto ng hipon, meron kayong makukuha. Yan. Dun So, sa pwede mga nyo bahay paghandaan. Kunwari, malapit na 5 months from now, birthday mo Papasko na. or birthday. Yeah, isakto mo sa birthday mo yung harvest. Apo. Or 5 months from now, Christmas or New Year Christmas na. or New Year. Kamahalan na po ngayon ng ulang Ayan, natin. so pwede ka nang mag-alaga ng per season lang. Apo. So, bibilangin mo kasi Apo. sa halip na kainin mo, ibenta mo ng mahal. Mhm. So magkano sir ang bentahan ng ulang per kilo? Sa Ngayon- sa buhay at saka sa patay na. Ngayon po kasi sa buhay natin, medyo mataas siya. Lalo sa mga restaurant, ang gusto kasi nila buhay. Mhm. Ngayon, nire-range po namin yung mga meal kasi ang meal po natin is yung malalaki talaga. Yung may mga malalaki sipit na mahaba. Okay. Ngayon, nagre-range po sila ng 800 to 900. Per kilo. Ang pero, buhay. Ang buhay po. Pero may mas mataas pa po na price siya kasi may mga meal po na apatan lang ang 1 kilo, 4 pieces to 3 pieces, ganun lang. Kasi mas sobrang laki. Opo, mas tumataas ang presyo niya kasi nagre-range na sa 1,000 to 1,200. Oo, magandang Per presyo. kilo. Pang restaurant kasi yan. Ano? Yes po. Gusto nila na magandang i-plating sa Opo. sa plato. No? Mas napapamahal kasi nila yung presyuhan. pag ganun. Magandang pang-present sa mga Opo. restaurants. Yeah. Yung medium size naman po natin, nagre-range siya ngayon sa 500 to 700. Sa mga buhay Per pa rin kilo. ito. Buhay na po yun or patay, pwede na rin. Okay, so Yung sipitan po natin ngayon, ayun, yung Ganito. 10 sa 1 kilo. Sa patay po siya, nagre-range po siya sa 700 to 800. oh wow, mataas pa rin. Mataas pa rin po. Bakit sir ang presyo nito parang mas mahal pa sa sugpo? Ngayon po kasi, kaya mas mahal siya sa sugpo dahil sa supply nga po. Kulang na kulang kasi yung supply natin. Kaya ang nangyayari, naglalaban-laban yung mga restaurant ngayon para lang makakuha ng supply. Ayan. So mataas po ang demand. Mataas po Okay. kasi ang demand natin. Lalo na, siyempre, kung buhay na buhay, fresh na fresh, Opo, mas gusto kasi nila sir ang buhay kasi nai-stock pa nila. ng mas matagal. Mas matagal. At mas gusto ng customer na buhay Opo. talaga, fresh. Lalo na sa mga high-class restaurant. Yes sir. Ayan, pagdating naman sa lasa, dahil tanghalian na, napapahaba na, i-enjoy po ang inyong lingkod dahil ang sarap interviewin si Yes, Sir sir. Jos dahil siya ay open na open ng mag-share ng kaalaman Opo. para sa inyo dito sa Agri sa Agid. Kaya sir, maraming salamat. Yes sir. Isang tanong na lang, ano ang lasa bago natin kainin? Compared sa, kasi marami, may nag-message pa nga sa akin sir, ano daw mas masarap, yung crayfish o yung ulang. Sabi ko, magkaiba sila ng lasa, masarap Opo. pareho. Pero kung i-compare natin sa ordinary or kung i-compare natin sa sugpo, sa hipon, ba na may ano yung lasa ng ulang? Iyan, ang lasa po talaga kasi ng ulang, medyo unique kasi siya sa ibang mga shrimp. Sabihin natin, mas malinamnam yung sugpo, pero mayroon kasing ibang lasa yung ulang. Kasi ang ulang po, mas malaki yung aligi niya. Oo. Yun yung nagpapalinamnam sa kanya. Ayan. So, mas maganda to sa mga soup base kung magluluto Opo. kayo. Kunin nyo na lang yung ulo, mas Opo, maraming aligi. Delikado lang sa mga high blood. Sa Thailand po, ang ginagawa nila, inihaw lang. Then, yung laman, ididip lang doon sa ulo. Yun na yung pinakadip nila. Yung mismong sauce, no? Ayun na yung pinaka-sauce. Yung mismong sa aligi. Aligi na mismo yung sauce Haluan nila. lang siguro ng mga lemon or Ayan, herbs. ganun lang po. I see. Ayan, Yun na so, nagutom na ako, sir. Tara sir, kain tayo. Ayan, so I think, busog na po kayo sa kaalaman. Kung meron pa kayong mga katanungan, pumunta po kayo sa description at sasagutin po natin yan dito sa Agri sa mga upcoming episode natin tungkol sa pag-aalaga ng ulang. At kami ngayon ay kakain na, sir. Gutom Tara na sir, ako. kain tayo. Let's go. Tanghali na nga. Ang laki ng ulo, oh. Sa ngayon, maganda ang market niya kasi kulang pa nga yung production sa market. Kaya mas marami tayo ngayong namimili kaysa sa nagpo-produce. Kasi ang production lang talaga ng ulang ngayon na nanggagaling is sa wild lang. Pero yung mga farmer is halos wala pa talaga na nagpa-farming. Medyo marami pa lang nag-aaral ngayon kung paano i-farming siya.
Pero yung production kasi hindi pa nami-meet yung needs ng market natin. Sa mga gusto po mag-alaga or mag-farming ng ulang, pwede po namin kayong turuan kung paano sa simula sa pagpapalaki hanggang maging grow out size na po siya or marketable size na. Then sa mga gusto naman po magpapisa, pwede naman po namin kayo ding i-guide. Ang ginagawa po kasi natin sa pagpapapisa is step by step namin tinuturo. Hindi namin tinuturo ng isang bagsakan. Dahil ang problema po natin doon is baka may makalimutan kayo na isang part ng tinuro namin na magiging cause din ng pagka-failure ng pagpapapisa ninyo. Again po, inulit po natin sa mga interested po ng starter kit na setup, meron na kayong PL, meron na kayong trapan, pumunta na lang po kayo sa description, nandyan po ang kanilang mga contact details, ang contact details ni Sir Joss at syempre ng ating supplier ng napakatibay at yan po ay very reliable, perfect na perfect sa urban farmers na katulad ninyo or gustong magsimula muna sa maliit ang ating trapan. Nandiyan din po ang kanilang contact details sa description po. Punta na lang po kayo doon. Sir, agree ka ba sa Agri? Agree sa agree. Approve! Don't forget to like and subscribe.